Hello everyone! Welcome to my channel and this is Millet Extremos again, Shopping Addict. Today, papakita ko sa inyo, may binili na naman po akong bago, unbox natin. Ayan. Kung alam nyo, mahilig ako sa Louis Vuitton. Ayan. Buksan natin, anong laman ito. Matagal ko nang gustong bumili nito kaso nangihinayan talaga ako kasi parang feeling ko hindi siya worth it. Ayan. Buksan natin. Tapos papakita ko rin sa inyo ang pagkakaiba nitong original dun sa fake. Para alam nyo kung paano siya tignan. Kasi marami nang nagbebentang fake na parang mukhang original. Ayan. Yan yung loob niya. Yung resibo niya. Ito yun. Binili ko. Oh, ang lambot. Ang ganda ng kulay ito. Ito talaga ang kulay binili ko kasi kahit anong color ng outfit, pwede mo siyang masuot. Yan. Yan ang lambot. Ito. Magkano ba to? Nanginayin ako bumili nito eh. Yan, 580 siya tapos plus tax. 580 US dollar plus tax. Ayan, yung lambot. Ano bang kulay to? Parang parang cream. Yan. Pakita ko sa inyo paano to sinusuot. Tsaka maganda to kasi rito sa Minnesota, kung nasan ako, yung summer namin, 4 months lang. Tapos yung the rest, malamig na siya. So, maraming beses ko siya masusuot. Hindi lang maiksing short time. So, eto. Marami akong scarf pero hindi siya Louis Vuitton. Ito. First time ko bumili ng original na scarf. Scarf pa tawag nito. Yan, ganito suot mo siya ng ganito. Ipantay mo lang siya tapos suot mo siyang ganyan. Yan. Ganda niya. Pwede mo siya sikipan para medyo masikip para hindi lamigin yung leeg mo pag malamig na malamig yung weather. Wala kasi akong salamin, make sure pantay. Yan, ganyan. Tapos, may coat ako dito. Suotan mo lang siya ng coat. Tapos, pak! Ready na! O, diba? Laban na sa weather sa labas. O. Yan. Diba? Yan. Pwede mo rin siya ganito. Pag nagmamadali ka, at ayaw mo lang lamigin yung leeg mo, yan, pantay mo lang siya, fold mo lang siya dyan, sa gitna. Saan ba yung gitna? Haba nito eh. Pwede na itong ikumot ng anak ko. Yan, tapos, ganyan mo lang siya. Yan. So, yan, ganyan mo lang siya. Ready na. Galing ko muna yung coat kong init. Ayan. Tapos, ito yung sa original niya. Tapos, meron ako ritong fake. Ito yung mga fake na mga panahong taghirap pa tayo. Alam mo naman, nahirap pang buhay. Dito sa Amerika. Kailangan doble kayod, mga sis. Ayan, saan ba yung tag nitong original ko? Pakita ko sa inyo pagkakaiba. Yung sa original, yung color nung ginamit na sinulid, light siya. Dito sa fake, para siyang para siyang yellow na. Saan ba yung tag? Wait lang ha. Haba kasi nito eh. Nakita ko na. Ayan. So, yung ginamit dito na sinulid sa fake, dark siya, parang halos yellow na. Tapos dito, sa original, iba yung kulay din. Ayun, tingnan nyo. Close up ko. Picturean ko rin ito mamaya para makita nyo yung pagkakaiba no? Sa fake, tsaka sa original. Ayan. Ayan, pansinin nyo. Tsaka yung sulat. Tingnan nyo yung sulat, pansinin nyo. Halos pantay-pantay dito sa original. Tapos sa fake, kung makapansin nyo yung P, mataba yung P niya. Dito, lang, sa original, pantay-pantay. Dito sa fake, parang merong malalaki, merong maliliit. Hindi siya tulad ditong original na pantay-pantay. Tapos yung dito sa drawing sa
ano ba to? Tanggalin ko na kaya to para madali. Ayan. Ito, yung drawing nito sa pangalawa, iba rito sa original. Close up natin na. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Iba yung drawing. Tsaka doon sa may original, sa dulo ng P, may R siyang nakalagay. Dito sa fake, wala. Ayan. Tsaka may serial code din tong original eh. Pero kasi yung marami nang nagbebenta ngayon na halos katulad ng authentic na may serial na din. So, ayan yung pagkakaiba nila. Iba talaga. Pansinin nyo close up kung anong mapapansin nyo. Yung mga drawing, tsaka yung mga letra. Iba talaga. Ayan. Tapos, ito yung tela niya, tsaka dito. Ito parang iba yung tela. Ito, manipis pa. Ito ang ganda. As in, talagang mapapansin mo yung quality. Ang ganda. Ayan. Okay guys, thank you for watching. See you next time. Bye!